can't live without you. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. I can't breathe without your love. Your love. Hi guys! Masaya? Ang ganda? Hihi! Ganda no? Sarap dito. Sayas! Hoy, umakain na yan! Ay, isa! Kumakain siya ng damo. Naka-video pa to. Ay, so mo kakainin yan. Hindi ka kambing. Ice, ice. Ice mo yung paa mo. Mahal, nakaano yung paa niya. Ay. Nakaano yung paa niya. Naka-twist. Naka-twist yung paa niya. Yan. Ano yan? Hindi nga nagtagaw ni Aman. Enjoy ka dyan, Sayas. Bubunot ka na ng damo. Uy! Masakit yan sa kamay. Masakit yan sa kamay. Isama mo yung clouds na may sound. Nga po, minsan tatayo eh, konti-konti lang. Ako, playmates oh. Ay, nahiya. Ay, daw, hi oh. Hi daw, hi. Hi oh. Hi daw oh. Oh, baka mag-classmate kayo sa ano? Sa, dito lang po kayo sa Luwakan? Ay, atok po kayo, hindi malapit lang din. Ay, kaso lang may elementary din sa high school na malapit, no? Nako. Ayain itong isa ko eh. Yan ang tower 66. Tatayo ka? Ha? Hindi, tatayo siya o tatayo siya. Hoy, dirty yan. Sayas. Ay ko. Wala tayong dalang ano, alcohol carton. Mahina pala dito. Ay, may trail dito.
daming rainbow. Hindi mo daw yung sa Cam 7? Stay lang dahil kaya ka. Ano yun? Hindi ko to alam. Ganda. Mas maganda sana kanina. Yay! Yay! Ses napapayahin. Yay! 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 Ganda. Ganda dito. Yay! Wow. Ganda ng kuha mo dun sa may langit. Dito, no? Oo. Stig. Galing. Harap mo sa atin. Picture. May yapong naman. May ganun pala yun. Yay! Clap, clap, clap! Yay! Pauwi na tayo. Yay! Yay! Pauwi na. Yung Tara. lugar na ang laki-laki, ang daming puno, ang taas-taas, pero ang init na. Ang init. Parang tayo lang yung tao dito ah. Wala na gaano tao. Sana hindi tayo maabutan ng dilim. Ayun pa yung daan, no? Great Wall of China. Charot. Yun, no? Malayo pa ang doon pa, oh. Doon. Lalakarin namin. Ako sa last steady ka? Oo naman. Yabang naman. Parang gumagano. Pa curve, no? Nakabahid kasi. Parang ano, GoPro. Parang kulay dyan. Doon banda, umuulan kasi yun, no? May ulap. Doon tayo nun, eh. Dito ang buwan na lang, no? Oo. Ganda ng langit eh, no? Kuwang-kuwang ng cellphone mo, mahal. Ganda nga. 64 yan, yun. Yung? Ngi! May bungi din dyan, ah. Ayun, kanina yung natakot. Ay, oo, ayoko yan. Parang ano yung, oh, ganun yun. Mahulog ka na. Konti na lang, hanapin na tayo. Oo. Mahal, usog kayo dyan, huwag kayo dyan. Dito kami sa gitna. Pasok kayo dyan. Ganda nito mga lo. Tingnan nga natin kung anong end nito. Ta-la-la-la. Shucks, sagdan nga ito. Ganito lang pala siya. Kala ko sobrang malalim. Alam mo bang ganda ng audio ng cellphone mo? Oo. Di ba nagamit ko? Yung audio. Oo. yung umpisa niya. May apat yung parang prinsesa yung itsura. Yan. Oh, ano? Oh. Para may paparating na sasakyan. Parating nga. Dito sa kabila. Dito. Dito yung ano eh. Harap mo eh. Dito tayo dapat.